Hello. Hello mga palangga. Ayan, nagbabalik ang fair lady Maharlika. And this time, ang topic natin ay showbiz and politics. Okay, pakishare-share na ako. Hindi ka pa nakashare ng pinakabongga. Ngayon mga kababayan, busisiin natin ang mga kalaban ng bayan at mga kasinungalingan. So, mm -hmm. di ba, uh, for a couple of days now, Aya uh, binokelya natin ang mga kasinungalingan ni uh, Senator Tulfo at ang nakaletsihan at paninindak ni uh, Keso at ni Puso. Anong gusto nyo unahin natin? Si Keso o si Puso? Anong <laughs> gusto niyo natin? Si Keso ba o si Ah, uh, Tulfo. Okay, today may papakita akong ebidensya sa inyo. Okay? Ano 'yung mga ebidensya natin? Kayo na po ang humusga. Ah, uh, doon sa mga kapapasok lang, ito 'yung tungkol sa 50 million. Una muna 'yung topic natin. Sige, si Tulfo muna. Kasi talagang kailangan malaman ng bayan, nagkakatawa talaga ang mga ginagawa na lang nila, no? So, 'di ba ito 'yung worth 50 million pesos na luggage na kung saan ay uh, naninakaw, di ba? Ninakaw din si Nole, nagka-reward yung na pamilya na nagnakaw. Uh, recap lang ano, sabi ko nga uh, saan ka nakakakita na nagnakaw na, di ba? Binigyan mo pa ng reward. So, sabi ko nga bilang isang senator na si Tulfo ay uh, siya ay taga-gawa supposedly ng batas, gagawa ng batas, dapat ang mga sindikato o yung mga magnanakaw ay talagang pinaparusahan, hindi pinapatakas. But ngayon, ipapakita ko sa inyo yung nabusisi actually ng ating palangga. Si, uh, si kapatid na Z, thank you so much sa iyo. Asha hindi ko to napansin. Pinanood ko siguro na na, na ano na ako nang rag na ako. Ipakita natin ang ebidensya na kung bakit stage itong worth 50 million na luggage na nakalusot. Di ba? Pinarinig ko sa inyo yung video kahapon. Balikan nyo na yung unang video ko dyan. Mga nang video ko na una sa episode ni Tulfo, sinasabi na yung babaeng na nakawan ng luggage na may worth 50 million ay galing sa Cagayan de Oro. Then, nung sinole na, nung na-recover na yung luggage, hindi naman pala sa Cagayan de Oro. So sa Cebu pala daw nang galing, sabi nila. Then napansin ko din, nung binalikan ko yung video, nung uh, sinasabi ni Tulpo na buksan na yung luggage dito sa babaeng hitad, huling-huli na hindi niya alam ang code ng luggage. Yung assistant pa niya ang nagbukas. Kasi kung alam mo ang code, kung luggage mo yun, alam mo kung anong code, right? Today, Nayan. Ito pakita na natin. Alam ko, excited na kay puso dahil may pinatumba sila mga palangga. <laughs> Mistaken identity yung pinatumba ni puso. Ito na po mga palangga. Ito na. Notice nyo ha, naka ano yan, naka slow motion. Nakita nyo? Pansinin nyo yung kamay. Okay? May nakita, nakita nyo yung padangon na joke. I think that's 100 ml. Nakapanin yung kilos ng babae. Okay? Yan, yung kilos, pinatakpan nila. Pinatakpan nila yung pabango ng dahan-dahan. Nakita nyo? Oh, di ba? Ayan, pinatakipan. Ay, ba't ganyan? Alright. Nakita nyo, di ba? Hmm. Nakita nyo ba? Okay. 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 natin dito. Alright. Ayan. Oh. Yan yung pabango, di ba? Nakita nyo? Oh, ha? Ah? <laughs> okay. Hmm. Ayan, tapos umaarte na siya na kunyari sumasakot yung bibig niya. So, nakita nyo yung, uh, sige, comment kayo. Yan, inulit ko. Ayan. Nakita nyo ba sa kabilang channel? O. Oh. Tinatakpan niya o tinakpan niya yung pabango nila ng assistant niya. Two more than 100 ml. Okay? Anong purpose? Ayan o. Oh. Yung sa bandang huli, kung makikita ninyo, dalawa pa sila nagtakip. Tinakip pa nila ng dust bag yung pabango. <laughs> <laughs> Di ba? Bakit nila tinalipi ka ng dust bag? Tapos ayan o. Oh, parang hindi nila alam kung anong paano nila tatakpan yung mga yung, uh, pabango. Okay? I think that's about it. Okay. Ano yung ano doon? ah uh, siguro naman, yung mata nyo ay hindi kasing labo ng matako. Bakit Bakit niya tinakpan yung pabango? Kasi palangga sa airport bawal magdala ng more than or 100 ml na perfume or any liquid. Kaya nga 'di ba pag pumapasok tayo sa airport sa pag bago tayo mag-board, 'di ba? Tinatanggal, pinapatapon yung mga tubig or any liquid. So dyan, sa video na yan, balikan nyo na lang mamaya, in-slow ko na yan. yes, bawal ang perfume na ganun kadami. So red flag, okay? Number one red flag, yung tinanong, yung sinabi ni, ni Rafi Tulfo, na oh, sige, buksan nyo na yan, ma'am, yung luggage niyo hindi niya alam ang code. Then, at ah, 30 ml lang ba ang allowed? Sabi ni Nene Ayagoko. Thank you for correcting me. Okay? So, 30 ml. Pero yung danyalan niya, na yung pinakita niya, yung tinakpan nilang dalawa ng assistant niya palangga, na Joe Malone, is that 100, is that 120 ml? Okay, 120 ml po, madam, in my experience ko po sa Hong Kong, sa airport. Okay, whatever, ilang ml yon. Pero, malaki yon, malaking amount yun. Bawal kasi yung, um, yung mga liquid na ganun karami. Okay lang, o siguro kung ganito lang kalaman, pero doon sa, makikita mo, ano yung purpose, bakit nila kinover? Hindi ba dapat ipakita nila sa taong bayan, sa kanilang mga audience, na ay may pabango, may ganito? Bakit yung dalawang kamay nila, nagtulungan sila para pagtakpan ng, takpan ng dust bag yung pabango? See? <laughs> Thank you, Z, at nakita mo to. At hindi... At nung, siyempre, ano, nung tinatranscribe ko yung mga drama niya na, <sighs> oh my God, may bayok iyak pa siya na tumatawa nung una. Tapos nung nakaharap na yung camera, biglang, oh my God. May ganun bigaon, di ba? Acting-acting. Oh. Kayo ang humusga. You know, ipinakita ko lang, in slow motion ko lang, para maipakita sa taong bayan na kayo ang mag-judge. Then, naniloloko tayo nitong ni Senator Tulfo. Alam mo, may nag-send pa sa akin, at uh, three years ago pala, pinrank nila si Ivana Alawi. Naalala nyo yun kung, kung napanood nyo. Pinrank ni Senator Tulfo for views, sabi yung nag-comment dyan, for views. Si Ivana Alawi na sinasabi na over 100 ml confiscate nila, sabi ni Menchi Noveno. Yes, kasi may nakasabay ako sa airport. Siguro discretion ng OTS, no? nang uh, airport uh discretion kasi may nakasabay ako 100 ml kinuha nila eh puno pa eh but anyway going back mga kababayan itong ano na to itong uh, drama ni ano ni uh, Tulfo eh talagang for views lang kasi nga yung kay iba na binalik ko sinad niya sa akin ni, ni, ano, ni Palanga Z. Sabi niya, Palanga, panoorin mo to. So, pinagtsagaan ko. Although hindi ko tinapos, doon pinrank mo Senator Tulfo, si Ivana Ila Alawi, nung time ng pandemic na namigay siya ng mga goods. Tapos, anong ginawa mo? Kinausap mo yung mga staff mo. Ang galing nilang magsinungaling. Mga palangga, sinabi nila na yung pinamigay daw ni Ivana Alawi na mga goods ay sumakit yung chan, tapos inorchestrate ni Tulfo na magsinungaling yung mga staff niya. Na o oh, kunyari, sumasakit, sumakit yung chan nyo, pati kapitbahay niyo, o oh, magdemand ka, didemanda mo siya. Tapos si Ivana naman na prank niya totoo. It's not a good prank. Pati yung si attorney ng attorney Jared, niyang attorney na asawa ng anak niya, ay nakisabwat pa sa kasinungalingan nila. So you know what, kung panunood niyo yung video na ito, magaling pala sila talagang mag-stage. Although it was a prank yung kay Ivana, pero dito mo makikita na skilled. Skilled sa kanilang kasinungalingan. Itong tool for ano na to show na ito. Kasi okay lang magprank-prank ka, pero yung magpa-prank ka, mo yung mga staff mo, na, na, at saka doon makikita na magaling magsinungaling, pero sa mata ng katulad natin na, you know, mapanuri, eh, sabi ni ng presidential communications, maging mapanuri daw tayo. E eh, kahit malabo ang mata ko, sinusuri ko sila. so, nakita ngayon, kung balikan niyo yung 30-something million, ito, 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 sinend sa akin, ha? itong episode na to ay imagine mo yung prank niya ni ni Tulfo umabot ng 30 ayan no teka wait all right ito ayan dinigin natin ha okay ito yung ano ito yung kanilang ito yun no oh yan yata yun ayan umaandar, ay umaandar. Oh, Ivana Alawi, napaiyak ni Idol Tulfo. Ayan, yung show na yan. But anyway, tignan nyo na lang yan dyan sa kanya. Kung gusto pa rin. 31 million. ba? Diba? So, pinrank nila. Doon mo, dun, alam mo, ang galing sumagot nung kanila, yung, yung uh, mga actors ni Tulfo, yung mga staff niya. Nakapanipaniwala na talagang very spontaneous, inaral talaga yung script. And even yung atorn, yung manugang niyang abogado okay si si coach uh, ay si coach si ano si yan yung coach na kinagat ng aso <laughs> yung attorney uh, Jared na yan okay kasabwat pa sa kanilang kasino ngalingan so ibig sabihin kung magaling si Tulpo Frank drama drama hindi kitang-kita na itong babaeng ito ay kasabwat dito sa kanilang 50 million dramatization para what i-promote ang business ni Tulfo ay ang business nitong uh, babaeng ito at yung business ni Tulfo at ang pag yung ambition niya yung, uh, yung dream job niya na maging presidente din for 2028. Si kaya kailangan nating mag maging mapanuri. Kaya kung meron kayo na suri, i-message niyo ako sa Balitang Maharlika at gmail.com para pagtulungan natin suriin ito mga pool politiko na ito. Yung mga jutang genemes na ito, ayan ang email ko na nagpapa lubog sa atin. Imagine no, nung binaliga, nung pinanood ko ng konti konti yung prank winner forward forward ko. Ang galing ng mga staff niyang magsinungaling. Pero siyempre hindi nakalusot sa atin. Kasi ipinakita natin yung ebidensya bakit kino-cover up nitong si babae, huling-huli. Huling-huli sila. Bakit kino-cover up na yung perfume? 'Di ba? Sabi ipakita yung mga laman. Bakit hindi nila pinakita na may perfume? red flag. Kasi hindi dumaan yung panigurado ko na hindi dumaan yung luggage na yan sa airport. Dahil yan ay stage. At again, I challenge you, NBI and police na nasa airport. na minahalos murahin kayo ng ni Tulfo na yan, ni Senator Tulfo, ni Rafi Tulfo. Halos murahin kayo, ko yung niyong pagkataon na pinagbibintangan kayo na maari kayong kasabwat ipakita nyo sa taong bayan. Simula ng pagpasok niya kung sa Cagayan de Oro ba siya, pumasok sa airport o sa Cebu. Dahil you know, magkaiba ang statement ng abogado ng babae at ng statement niya. Ang sabi ng babae yan na, Oh my God! Thank you, good job po niya, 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 Diba? Yung mga dramatization niya. Ang sabi niya. Oh my God. Ano so, na yung script ni Bakla? Okay? Ito pala yung script niya. Okay. Dito. Ano sabi niya doon? Hindi ma-record? Tubig. Tubig, hindi ako mag-ahinga, mami. Hindi eh, ba? <laughs> hindi ako mag-ahinga. Nyay-nyay. Baka Nakita na yung <laughs> sinuli doon lagi siya, hindi siya makahinga. 'di ba? Dahil sabi ko kulang ka sa acting, magdano ka sa akin, kumbaga, mag uh, workshop ka. But going back, mga palangga. Nakikita natin na ito ay mga sinungaling. Ngayon, kailangan namin ng transparency. At kayo sa NBI at sa mga pulis, kung ayaw kasuhan nung babaeng kasabwat ni Tulfo na huling-huling kino up nila, itong ano na to, Oh, iulit natin. Sa mga hindi nakapanood, iulit natin. Oh, okay, ayan. Hmm. niya. Tiga mo. Ulit. Patak yung niya pa ba yung mga kamay nila. Dalawa pa yan. O ha? O. Oh. Patak pa ng bonggang-bongga. Hmm. O oh, ba diba? tinakpan yung kabango O oh, ha, o oh, ha Tinakpan, o oh, dalawang kamay O, oh, nyo yung pareho O oh, ha, o, oh, o oh. Ano yan, o, oh, tinakpan ang buwang-buwang O, o, o O, mga sinungaling Anong kinukover up nila Okay hmm, Nakata nyo oh, For sure naman, mali na pa sa sikat ng araw yan So ano yun? Kaya I challenge you, NBI, kayo dyan sa airport, na ipakita niyo sa taong bayan saan ba talaga nanggaling galing ang babaeng ito. Anong oras siya dumating? Yung may record yan eh. Paano siya dumaan sa conveyor? Paano siya dumaan sa Bureau of Customs? Kasi kahit local, dinideclare mo to. Dinideclare mo yung laman ng bag mo. Di ba? Bakit siya nakalusot na may worth 50 million even low, even domestic rather. Domestic. Pinagtatak, tinakpan yung pabango, tinago nila. Kasi alam nilang kabog sila sa, pasok sila sa kasinungalingan. Pwede pa siyang habuli ng customs. Exactly, tama yung nag-comment. Pagbayarin siya. Kasi ang sabi, na ito pa, ang sabi niya dyan ng, ng lawyer niya na 3, 3 sa 4 na alahas niya ay pagmamayari ng supplier kasi nagninegosyo siya. So definitely, kung nagninegosyo siya, nagbayad ka ba ng tax? Kasi nagbibigaling sa Cebu, kasi sabi niya, at galing sa Cagayan de Oro, nung una niyang pag-show up dyan sa, sa Tulfo, galing daw siya ng uh, Cagayan de Oro. Then later on, sa, dyan sa video na yan, nung sinole, galing siya ng Cebu. Kaya sabi ko, saan ka ba talaga nang galing? Sumakay so, ba talaga siya ng eroplano? mula sa probinsya. Totoo ba talagang nasa isiyo ang tatay niya? Ang daming kasinungalingan. So you people sa NBI, total kinotsyakotsyakan kayo ni Tulfo. Kung gusto niyo talagang puruhan siya, it's your time para back, Ano yung resback? Ipakita niyo saan galing na lungga ang babaeng hitad na flap ang acting. Totoo bang dumaan? sa uh, custom itong bitbit -bit niya na worth 15 million kasi nagbebenta siya eh. So kailangan niya magbayad ng tax sa taong sa ating gobyerno para may nakawin si Lisa Ahas Araneta mags. Para matuwa si Lisa na marami na naman mailalagay sa kanyang offshore account at sa chanyang niyang na John Okay? So kayo dyan sa BIR kayo lumagi para may maibigay kayo kay Lisa Smags. Total, nag extort kayo sa mga negosyante. Hinahanapan nyo ng butas, inuutosan kayo ni Lisa. ba diba? Ang singil nyo sa mga negosyante, 2 million or 1 million, pero ang i-declare ide nyo sa resibo, 100,000 lang. Eto, malinaw pa sa sikat ng araw na pwede kayong, kung pwedeng kumita ang gobyerno dito. 50 million, nagbabayan sila, nagbibenta siya. Dapat siyang magbayad ng tax. Duty. NBI, airport, for sure na nanonood kayo sa akin. Ipakita niyo sa amin na ang batas ay para sa lahat. Hindi pwedeng nagnakaw na yung sinasabi nilang upahan nilang magnanakaw, yung pamilya, binigyan pa ng reward ng 1 million. Sabi ko nga, ulit-ulitin ko, kung ganito ang batas sa atin, ay kung ganito ang kalakaran ng isang senador na si Tulfo, ay magsabi na isoli lang at bibigyan pa ng reward, ano mangyayari sa atin? Ano pang purpose ng mga senador? Wala na tayo dapat senador, wala, wala na tayo dapat senate, wala na tayong congress, maging barbaric na lang tayo. Kasi wala namang kwenta ang batas eh. Bibigyan mo lang ng reward, patatawarin mo. Kasi kasabwat. Kaya kayo dyan, sa airport, ipakita nyo sa taong bayan saan nang galing ang babaeng ito para magbuo na maging tra, maging uh, transparent na rin sa taong bayan kung talaga bang sumakay sa, sa eroplano Hindi niya alam ang code ng kanyang uh, maleta. Ako alam ko ang code ng maleta ko, maleta ko 'yun eh. Pinabuksan pa sa assistant. 'Di ba? Hindi niya alam ang code. Kailangan niyong managot sa taong bayan. Sabi ko sa iyo eh, rapid tool hindi kita titigilan. May bago ka na naman daw, eh, send niyo sa akin. May bago ka mga hanash. Dahil may ambisyon kang lokohin ng Pilipino, hindi exploit mo ang taong bay. Ang mga taong lumalapit sa inyo, hindi exploit mo. Pinagkikitaan mo. Niyurakan mo ang mga pagkatao nila. You know, sabi ko nga, personal, mga kaibigan, ang gusto lang i-exploit ni Tulpo yung mga kangkangan, awayan ng mga magpamilya, ng mga magjowa, may nagpakamatay na, may nasira ang buhay dahil sa kanya. Pero yung case ng aking friend, Ayaw nilang i-air eh, kasi yung friend ko, yun know, siya naman ang may gustong ipatufo at saka nakasama sa package, siya nagbayad nga siya dito sa uh, attorney, ano na to, uh, attorney, what do you call it, tungol. Mm, nagbayad ng 180,000 yung initial na binayaran eh, maliban pa yung ibang expenses. oh sinaba na sinabi nito, ni attorney tungol kasama sa package, yung law firm nila kasama sa package na kapag hindi nagsettle settle yung nireklamo ng friend ko ay ilalabas sila sa media. Pero anong sabi, hindi pwedeng ilabas sa media kasi hindi magbaviral. Hmm. Hindi nyo pwedeng pasinungalingan dyan. Magkakasama tayo sa meeting. I can hampas-hampas yung the evidentia. You know what I mean? So ngayon, yun mga palangga. So nananawagan tayo dito sa gobyernong puting at ahas administration. <laughs> Diyan sa airport, sa NBI, di ba? Sinalaula kayo ni Tulfo. Pinagbintangan pa kayo na baka naman, baka daw kayo kasabwat. Come on. Tumulong kayo sa amin. Ipakita niyo kung saan ang galing tong hitad na to. Saan ang galing tong marekord na to na pinapromote pa lang, first video pa lang, pinapromote niya na yung negosyo niya. At pinapromote si Tulpo na ang bait-bait, bigay-bigay ng reward, ik ik, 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 sabi pa ni Reward, no. Sabi, sabi daw nung, nung uh, pamilya, nung nagnakaw, Okay, quote and quote, nagnakaw na hindi ayaw na lang daw tanggapin yung ano, yung reward kasi nga sila na nga daw yung parang, you know, sila, yung tatay na raw ay mamali. Sabi ni Todd "No, nangako ako kailangan ibigay." Sabi ko nga 500 lang, pero gusto ko 1 million. So Todd ikaw ay larawan na accessories ka ng crime. Bakit tinotolerate mo? Well, tinotolerate mo ang crime na gagawin ng tao ang kasamaan. Kaya in-encourage mo pa na okay lang magnakaw. Kaya sabi ko sa inyo, yung mga nakakanood, okay lang -nguwa, nguwa kayo dyan ng mga luggage dyan sa airport kasi, you know, maghintay mo na kayo, soli na natin to para pag nagpatulpo, magre-reward si Tulpo. Bayit Babuot-buot, nagbigay ng 1 million si Dudong. Nakuboto natin sa 2028. Diba? Pagpapa, angat sa kanyang sarili, pero sinisira ang mga buhay ninyo. Nananawagan ako sa inyo, sa lahat, bago pa kayo pumunta kay tuwi pag may problema ka sa asawa mo, sa jowa mo, sa nanay mo, sa tatay mo, sa pamilya mo, mag-isip ka ng isang milyong beses bago mo iere ang iyong kasiraan. Dahil forever na yan, diyan pag-uusapan ka ng kapitbahay mo, ng kamag-anak mo, ka-office mate mo, lahat, pati anak mo, masisira ang buhay ninyo at sisirain talaga ang buhay ninyo. Dahil ang magpamilya, mayroon man tayong banggaan ngayon at the end of the day magpapamilya pa rin tayo katulad ng pagbabanggaan natin during election di ba dilawan pulahan bakbakan tayo para kay Robredo para kay Kuting para kay Isko para kay kung sino pa man di ba Nag -a -a nagbabanggaan tayo nag-away-away ang mga pamilya di ba galit nga kay sa akin di ba dal kuting-kuting ako at the end of the day family tayo at the end of the day hindi na tayo muling magpapabudol pa Right? So move on na tayo. Next topic tayo. Ito nakakatawa. Mga palanga, ayan, kailan may transition ang lola mo oh. Mga palanga, ito ang mga eksena ng kaganapan. Alam niyo ba na nagwagi si keso at si puso? <laughs> 'Di ba sabi ko sa inyo, ano ang sabi ni puso kay kay keso Escudero, si Senator, 'di ba? Si puso, sabi niya, Anong sabi niya? Na ipatumba si Maharlika. Literally, or ipatumba ang page. Okay? Sabi ni Heart, okay, ni Puso, can't you use your power to, what? To take down. O, diba? That biatch. <laughs> Anong ginawa? The next day, nagwagi si puso. nema yung nag, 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 nag ano, naglakad-lakad sa bato-bato. Papakita ko sa inyo. Ang sabi niya, alright, ito ebidensya. Diyos ko nakakatawa. Alam mo ito mga politiko na to pikon na pikon. <laughs> ano ang sabi ni Puso? Galit na galit siya dahil nga binokele ko yung pakipag niya kay Bertelot yung uh, credit card issue niya na na decline, di ba? O oh, may credit card issue kung ako may credit card issue siya din may credit card issue <laughs> na decline at binokela ko sa inyo na bi nakipagbalikan siya kay Keso dahil nga you know wala na siyang anda so kailangan niya ng pera ng gobyerno kaya nabilhan siya ng apartment sa Paris. At patuloy ang kanyang ambisyon na makalakad sa runway hanggang ngayon. Wala pa rin siyang lakad sa runway. At ito nga si ang mga hitad na si Pia Wurtzbach at si Ann Curtis ay naglakad-lakad din doon sa London at inibitahan ng mga design ng mga brand o ng mga designers, 'di ba? Like LV. Oh, so ngayon, nabinukel ko ito. Actually sa totoo lang mga palangga. Wala naman talaga akong kasalanan dito kay Kes, kay Keso, tsaka kay Puso eh. Ang may kasalanan yung poser. <laughs> Kasi lingid sa kaalaman natin, nagba-viral pala ako sa TikTok. Okay? Imagine mo, I do have my TikTok account, pero itong poster na itong palangga, ito, batigan nyo ito, bakit ko sa inyo. Ayan po, sa TikTok, ayan, Maharli, maharli IA. Maharli Makaya. Meron siyang followers, 3,200. Pero hindi po ako yan. <laughs> poster yan. Tapos mga palangga, tingnan mo yung post ng hitad na kata 1.4 million. Puro si, si puso. Ayan, 967,000. Marami pa yan siya, eh. mga million-million eh. Ano ba? Isang million yan. Basta, ayan, yung mga mga vlog ko, mga panangga, itong poster nito sa TikTok, ay nire re niya yung mga clips. So ito, yung nakapin, oh, 1.4 million, wala nga akong kinalaman, nag 1.4 million, kasi ang aking TikTok is ito. Hindi ako yan. So mistaken identity yan, puso. Pinatumba nyo, hindi naman ako pinatumba nyo. Ay, nako nakakatawa. Ito po yung aking ay uh, I actually, you know, hindi ako masyadong active dyan sa TikTok. Kanika hagahapon, nag-live-live yata ako dyan. Tinry ko lang few minutes. Ito. Ayan po ang TikTok account ko. <laughs> Ayan. 21.6 followers. Although hindi ako active every day. So yung pinatumba nila is yung poster. So ano nangyari dyan? Pakita ko sa inyo, ha? Dahil pala nagbabiral ako, sabi nung palangga, Madam, sabi ka, Miss Marley, ka grabe, nagbabiral ka sa TikTok. Sabi ko, ha? Wala naman akong pinapost sa TikTok. So true enough, nung binlog ko sa inyo na ipapatumban si Maharlika, iba yung Maharlika pinatumba nila, yan o, Account ban. The account Maharlika is no longer available. Sa <laughs> so mistaken identity, iba yung napatay nila, hindi ako. Di ba? <laughs> Sabi ni Daryl, sinapchap yung video mo sa TikTok. Yes, hindi ko talaga alam na may mayroon palang account na ito, itong si Maharlika, yeah, ayan. Ayan, na binan na nila kahapon lang. Right after natin mag-vlog, na sinasabi ko na itong si Puso, na ipapatumba ako. Yung pala, hindi pala ako ipapatumba nila. Yung poster account, galit na galit sila. Hindi eh, man na ako nag-post noon? Hindi ba? <laughs> Nakakaloka, but in fairness, ako 1.4M siya. O, tignan mo, 1.4M. Meron pa dito sa baba eh. Bago nila tinigdan may 1 million, may 900,000. Ayan, 967. No? Kaya pala galit na galit si Puso. Okay? Galit na galit si Keso dahil nga nagbabiral itong poster na ito. <laughs> Ayan, masaya ka na. Hindi naman si Maharlika ang pinatumba ninyo. Talagang ginamit ni Keso yung kanyang power. Ano, kinausap niyo yung TikTok sa Pilipinas? Kaya ang hirap sa Pilipinas dahil mga, yung mga social media platforms, takot ba kayo magurgor dyan? Bakit kayo nagpapagamit? Na supposedly these platforms are for the people na magkaroon ng free speech. ba diba? Bakit pina-takedown doon? oh, sinabi ko lang naman doon sa sa, sa t- uh, actually yung, yung in-upload ni poster. <laughs> yung inexpose ko sa yung inexpose ko sa inyo na nagwala si Keso doon sa birthday party kay Ivy, yung Dr. Ivy na nagwala siya doon na sinindak-sindak niya yung mga dating kasamahan ni o dating glam team ni Puso. Wala naman ako, hindi ko nga sila minura doon, eh. sinabi ko lang nagwala-wala si ano dun, si Keso. At sinabi, yun doon sa isang sa isang vlog niya na 100 something million, basta may mga binanggit ako doon na si Puso ay uh, habang wala si Keso. <laughs> di ba? Habang wala si Keso sa pare, sino chuk, -chuk chene siya, sino chorba siya ni Bertilot. O, anong masama doon? Totoo naman, nag-enjoy ka naman. Hello? Then also, mga palangga, ayun na nga, ang pinaka-issue doon, sinador ka, dapat gumagawa ka ng batas, abala ka, abala kayo ng Diyos, Diyosawa mong maglingkod bayan, eh abala ka pa sa pagkikilay. <laughs> di ba? Abala siya sa pagkilay-kilay niya palangga. Di ba? Mataray pa yung kilay niya sa akin. So, yun yung ano, yun yung issue doon. So, pinatumba nila yung poser. <laughs> Ay, nako, maganda pa mga French kay puso. Bigaon gal So, yan, yeah, nagtagumpay sila na ginamit nga ni Escudero ang kanyang power bilang senador para ipatumba si, hindi si Maharlika, Maharlikaya. <laughs> Yung mistaken identity. na, di ba, tumira kayo, bobobo nyo naman. O di ba? Siya eh, no? Imagine nyo, hindi naman ako kinitil nila. Ang kinitil nila ito, o. O, ayan, no? Hindi naman ako yan. O, band, ang hitad. O, di ba? Wala na, wala naman akong pakadyan ko ninyo yun. Ang daming kumukuha ng video ko eh, di ba? Hindi ko na nga namamalayan. Minsan may nagme-message sa akin. palangka ka, nagbabiral ka. Sabi ko, saan ako nagbabiral? Yun pala sa TikTok. <laughs> and ito yung mga bagets, di ba, nasa TikTok kayo, di ba? Minsan nagugulo na ako sa TikTok. Nag-live ako, nag-live ako yung mga pumapasok, mga ibang lahi, you know? Kung sino-sino na pumapasok sa TikTok. So, ito yung comfort zone ko is sa uh, YouTube and Facebook. So, I'm okay here. <laughs> <laughs> Sabi ni Sonia Lee. Oh, nadamay na natawa nga. Oh. Sabi ko, itong, itong puso na ito may saltik na talaga, no? Siya nga, di ba? Kala ko matalino ka. Eh, nakatumba mo, poser eh. Diba, mistaken identity yung chinurban niyo. Kasuan kayo niyan, di ba? Kung baga sa literal na usapan, yung pinakagurgur nila, ibang tao. Di ba? You have to it talagang smarty kayo. Ang target nyo, yung target nyo eh hindi naman ako yun. Oh, 'di ba? So powerful talaga, no? So powerful talagang itong si uh Escudero. Imbis na maglingkod sa bayan, imbis na pagkaabalahan ni puso ay ang pag-promote ng mga sariling atin, pero trying hard, overacting. Ang mga eksena ng sobrang idikit ang kanyang sarili sa mga design, mga uh, Italian brands and um uh, you know, uh, European brand, instead of i-promote ang sariling atin, imagine mo if you're really a good influencer, iangat mo ang ating gawang Pilipino. Like, di ba yung pinakita ko sa mga bagay-bagay ko, mga bagay ko, mga bag ko in the past. Ilang, ilang mga bonggang-bonggang bag ang binili ko sa Pilipinas pag umuwi ako. Yeah. $200, mga -ti 10000 pesos because I want to support local. You know? At saka hindi ko naman kaya bumili ng mga 1,000-2,000. If, if I have money, you know, siguro na lang pag baliw-baliwan na ako, bibili ako ng gano'n, you know? Pero sayang kasi 2,000-3,000. Kung ako pupunta, ito, kung ako pupunta ng Paris at magpa- cute-cute na mga sabato-bato, mga palangga. Gusto ko bumili mga underrated brands. Yung mga Italian brands, pero hindi siya ganun kamahal. Kasi mga puhunan lang naman yan, brand lang naman pinang ang binayad, binayaran mo diyan eh. Yung brand, 'di ba? Pwede naman ako maggupit-gupit na lang ng papel, lalagyan ko LB, Gucci, Chanel, mga ganoon ba, yung mga damit ko, lagyan ko ng mga gupit-gupit, ganyan. But yes, seriously, pag ako nagrampa diyan sa bato-bato ng Paris, dai, nako. Ang bibilin ko mga bag, yung mga hindi siya in overrated. Kasi marami mga Italian brands sa $200 ng $300 but not $5,000? Unless, kung nagnanakaw ka sa kaba ng bayan, kung asawa mo senador, katulad kay, kay, keso, di ba? Oh, recently, may article, yung mga clip-clip daw, worth $20,000, $20,000 pesos ni Puso. Ako naman, I really don't care kung mag, mag-clip-clip -clip siya ng $20,000 as long as galing sa pera niya. Kahit sunugin niya yung pera niya, wala tayong pakialam. Ang nagiging problema lang natin dito, kaya natin sila tinutulig sa, kapag ang pera ay galing na sa inyo, sa mga taxpayers. Habang nagugutom man taxpayer, mga Pilipino, tas ang clip niya 20,000. Di ba? Napaka-insensitive ng mga jejemonyong ito. Ano ba yung sinasalarawan nila? Public service ako, pwede pa akong mag-emote ng ganyan. Pwede akong magpakyut ng sobrang-sobrang uh, extravaganza. Talagang grand. Kasi hindi man ako politiko eh. Pero wala akong pera. Yun ang problema. <laughs> Kahit gusto ko man maglagay. Bumili man ako ng kempit ba na na 20,000. Wala man akong pera. So, <laughs> you know, For sure, hindi niyo ako babatikusin kasi hindi naman ako kawatan sa bayan. Di ba? Kaya magkimpit-kimpit ako. Kaso wala man akong pera. 20,000 yun. Dahil na lang ng bugas. Di ba? But I have, I have, ano, I have Chanel also. Ipapakita ko sa inyo yung Chanel ko. Pero hindi ko binili yon. Binigay sa akin yon. Seven, more than isang dika, nung, ka, no, uh, nung bago pala ako sa Amerika, binigyan ako ng aking Hollywood star client. I will tell you, ipapakita ko sa inyo yung story, Remy, ang ganda ng bag na Chanel. Talagang, ano siya, uh, vintage. Siya ay, uh, I think, late late 70s collection. Nilinis ko siya kanina. Talagang ginamitan ko ng moisture, na yun, yung pang moist, leather moisturizer. Oh my God, dahil nga nag, ito ang topic natin, na, na naalala ko si Puso, naglagay-lagay ng Kimpi, 20,000, channel Chanel, Gucci Gucci. So hinalungkat ko yung mga treasure ko. Ang dami ko mga treasure na mga bagay-bagay na mga regalo sa akin. Oh my God, ang ganda nung bag. Ibibenta ko sa inyo ng 1 million. Kung kayo ay collector. No, I'm serious. Remy, baka naman. Yeah. Chanel, bonggam-bongga. Nasuot ko na yon mga dalawa-tatlong beses na gamit ko na. Pero nung ginamit ko siya, parang hindi ko siya na-appreciate kasi hindi ko siya nalinis. Pero nung minoisturize ko siya ng bonggam-bongga, nagmukha siyang mamahalin. And I will sell it to you. One million, pambili ng bigas. <laughs> no, vintage siya at saka may story. yon Hollywood star ang may-ari nun. Excuse me. Hello. Hindi ko kayang bumili ng 10,000, 5,000. 10, But I have one. Di ba? Leather conditioner, sabi ni Remy. Yes, talagang na-amaze ako. But going back sa ating topic, kay puso, hmm, baka naman, hmm, huwag ka magpapatumba ng maling tao. At saka kung ayaw ninyong mabatikos kayo, bilang isang senador, ang Josawa mo na <laughs> namumugto yung pototoy. <laughs> Ito naman kasi yung mga palang. Alam mo na nanahimik ako. Hindi nga ako nanonood ng mga arte-artista na yan eh. Ma'am Marvick thank you. Hindi na nga ako nanonood sa mga yan. Hindi ko nga pinapalan. Hindi si busy nga ako kay Lisa Ahas, Araneta Smugs. Bigaw sa politika. Eh ngayon, send kayo ng send. Tapos etong si, si ano, si, ano yun? Si uh, Escudero, eh pumunta doon, bumili daw sila ng notebook ni Puso. Tapos yung suot niya, naka ano kusog daw yung pototoy niya. <laughs> Dinis niya yung bayag niya, di ba? Yung <laughs> sabi nung nag-comment sa akin. Sabi ko parang kapati ba naman bayag ni Keso, sinisend mo sa akin. Tang pang pang, pang pokling lang yan, eh you know? hindi ako interesado sa bayag niya. <laughs> so, yung mga sa akin, eh sabi ko, syempre, nagpapakita siya, baka may, maka, may makagusto na boylet sa kanya, di ba? Tama ba ako? O mali? You na know, ito, usapang ano lang, usapang bading kapag nakakita kasi ako ng mga lalaki na yung buto nila kusog, <laughs> yung hitlog, yung naka ano, tight, naka-tight sa yung parang naka-boxers na gano'n. Tapos parang pinapakata lang yung pototoy nilang talagang nakabukol. Ang tingin ko dyan ay hindi nila bet ang girl lalo. Bet nila yung kapwa nilang may ano, may itlog. Right? Maring mali ako. O marami ako na dito dito, sa, dito lang sa Santa Monica. Ang dami naglalakad dito sa sa beach lagi nakakusog yung yagballs balls nila, 'di ba? <laughs> lagi nakaganyan. Nakatalagang nakaganon. So ano magagawa ko puso eh nagpakita na ng yagballs balls yung ano mo, yung juice yung juice sabaw mo. But <laughs> well, anyway, Oh my God. So I, I don't care kung anong gagawin niyo. Tumambling ka, mag one night stand ka uli, puso. You know, tsak ka kay Bertilot. Wala naman akong pakialam. Pero wag nyo lang gagalawin yung kaba ng bayan at wag kang gagamit ng power para i-shut is sh ano, is -shut down ang poser. <laughs> Si-shut down ng buta ngayon Akala si Maharlika, oh. Mistaken identity. Oh, <laughs> yan yung problema sa inyo, hindi nyo kaya ang kri, ang kri ano criticism. So kung ayaw ninyo, di umalis din si Kieso sa pagiging senador, mamundok kayo. Huwag ka mag-post, di ba? Huwag ka mag, diba? mag chok chak Huwag ka bumili ng bahay gamit ang kaya pagkaba ng bayan. oh. kung ayaw mo mapansin, di ba? Good or bad publicity is still publicity. Gusto mo yan, di ba? O, bakit mo ipapatumba yung poster ko? Oy, can you make, ano, mag kayo ng mga another poster accounts. I-trim-trim nyo yung tira ko sa kanya. Baka 1 million ulit para, ano you know, para naman ng atakihin sila ng bonggam-bongga, mga legend. <laughs> anyway, may team ata daw kuyukot ni Kesa. So sabi niya, ay nako, Gerard, yata yung koyokot niya. <laughs> Bisdak, mahilig sa solo flight. Napansin, napansin ko naman sa mga baka mahilig tumingin sa mga pototoy. O, oh, di ba? Kasi ba't Kung lalaki kang, totoong lalaki ka, I don't think na ibabakat mo yung pototoy mo. Meron ba dito mga boylet na binabakat niyo yung mga pototoy nyo? Nga, ah, kasi hindi ako na-attract sa ganun. Ang tingin ko dun, you know, kaano ko, ka-pederasyon ko. <laughs> I know. Anyway, at least may light-light vlog tayo. We're gonna do this regularly. Ball jack talagang intense. Then, a showbiz. Sabihin niyo sa akin, send niyo sa akin para naman updated ako pag may mga drama sa showbiz at papatulan natin ng bonggang bongga para, para masaya ang buhay natin, di ba? Anyway, this is your fair lady Maharlika. Keso, puso, nagkamali kayong pinatumba, hindi ako 'yon. Okay? Buhay pa ako. Thank you mga palanga.